Yo, nabigla ka din ba? Kasi ako, oo, nabigla ako sa jungle nata ni Wise. Hindi dahil hindi ko kinonsider na magiging jungler si Natalia, kundi dahil sa jungle clear time niya. Nabigla ako na nasabayan niya yung 36 seconds clear time ng Balmond na naka-jungle emblem. Doon nag-retry si Nata dito, si Balmond hindi. Yung retry ni Wise dito, hindi pang patuloy ng jungle clear kung hindi pang secure sa buff. Props din kay Mycophobia dito kasi tiniming niya talaga yung skill 1 niya para ma-force yung retry ni Wise at hindi to makakontest sa Lito. Tapos ang ganda din ng call ng NXP dito na unahin yung Lito bago mag-purple kasi nag-retry na si Wise. Kuneho ba yun yung nilalabas? Dahil wala pa namang major event na mangyayari dito, pag-usapan muna natin kung paano ba nakasabay si Wise sa pagja-jungle ng Balmond na naka-jungle emblem. Kung hindi kayo pamilyar sa mechanics ng passive ni Natalia, para din tong jungle emblem kasi initially may additional 15% damage ka pag sa likod mo tinamaan yung target. Same sa concept ni Rikimaru sa Dota. Pero ito yung plot twist, pag jungle monster yung target mo kahit hindi mo to atakihin sa likod, kusa pa rin gumagana yung effect nito sa mga basic attack ni Natalia. At hindi lang yun kasi may additional 50% damage pa to, so magiging 22.5% yung total na additional damage mo sa jungle monster. Yung additional damage sa jungle monster ng jungle emblem ay 21% lang. Diba? Parang may built-in jungle emblem ka kagad sa basic attack mo, actually mas mataas pa nga ng konti. Pero bukod pa dyan, kasama din sa recent buff na gumagana na yung additional damage ng passive ni Natalia sa skill 1 niya. Kaya ngayon, literal na parang built-in jungle emblem na talaga to kay Natalia, mapaskill man yan o basic attack. At ito yung tingin ko naging dahilan kung bakit nakasabay yung Natalia ni Wise sa Balmond na naka-jungle emblem. Actually, may isa pang buff kay Natalia na konektado din sa pagja-jungle niya. Yung 50% reduction sa charging time ng ulti niya tuwing makakapatay ka ng jungle monster. May kasama pa nga tong 100% charging time reduction pag nakapatay ka naman ng hero. Kaso, hindi siya gumagana sa official server ngayon. Nasubukan ko to dati sa advanced server, kaso tinanggal din kagad siya next patch. Kaya hintayin na lang siguro natin kung isasama ba talaga ni Monton to sa official server o hindi. Balik na tayo sa laban. Sa first turtle, makikita kagad natin kung gaano kaganda yung combo ni Diggy at saka ni Benedetta. Kahit nakalayo na sa ulti ni Benedetta yung Balmond, no choice siya kasi babalik pa rin siya doon dahil sa reverse time ni Diggy. Tapos lalasity na lang to ni Natalia at maagaw na ng blacklist yung turtle. Dito sa second turtle, makikita natin yung pinagkaiba ng roam nata sa jungle nata. Dahil lamang na lamang sa level si Wise compare sa NXPE kaya malakas yung loob niya mag-apply ng pressure sa backline. Habang sinasandwich naman na mga kakampi niya yung frontline ng NXPE. Matapang si Wise dito kasi kahit mahuli siya, hindi katulad ng roam Natalia na iwan sa level at item kaya madaling nababurst. Pero ngayon dahil mas mataas yung level niya kaysa sa NXPE, kahit na mahuli siya dito, madali lang siyang makakatakas. Parang yun nangyari dito. And this is a 4v5 situation for the side of Blacklist. Ang ganda din nung naging diskarte ni Wise dito na kinuha niya muna yung Lizard para sa HP restore habang tinatansya pa nila kung ano yung gagawin nila sa Turtle Dance. Lipat naman tayo sa perspective ng ibang member ng Blacklist sa clash na to. Tingin ko, binate talaga nila si James dito. Alam talaga ng Blacklist na nagtatago yung Pakito sa bush. Kasi tignan nyo, sinabayan niya pang mag-clear ng wave si Edward at saka si Haji sa mid. Kita din siya dito ni Edward bago siya makapasok sa bush. So may idea talaga yung Blacklist kung nasan si James. At malaki yung chance na binate talaga nila yung moment na to. Napakaganda ng pwesto pero nag-miss si James. Feeling ko nga naka-hover na talaga yung dash ni Oheb dito, kaya nung nakita niya yung cast animation ng skill ni Pakito, ni-release niya na lang yung skill 2 niya para makapag-dash siya kagad. Parang ganito ko siya nai-imagine. Kasi medyo imposibleng reflexes lang yan kasi kahit gaano katulin yung reflexes mo, pipindot ka pa rin ng skill, i-hover mo pa rin yan tapos i-release mo. Sa tulin ng cast animation ng skill ni Pakito, parang imposibleng mangyari yan, especially wala silang vision kay Pakito.
Kung sasabihin nyo naman na nagkataon lang yan, dito medyo maniniwala pa ako. Pero parang mababa yung possibility nito. Frozen kasi yung pinag-uusapan natin dito. Tapos turtle take pa to. Parang imposibleng magsayang ng dash si Oheb nang walang dahilan sa ganito ka-crucial na moment. Anyway, dahil sa dodge na yon, malaki yung magiging kapalit nito. Mare-reverse time ni Diggy si Pakito tapos dito na siya mapapunish. Hindi siya mamamatay pero mapo-force siyang umuwi at magiging 4 versus 5 yung laban sa turtle kaya bibitawan na lang to ng NXPE. Wala muna tayong raffle ngayon dahil parating na yung Estes skin ng Blacklist. Para suportahan yung launch nito, mamimigay ako ng 5 o susubukan ko kung kakayanin ng Dias kung mamigay ng hanggang 10 Estes skin sa mga subscriber natin na laging nag-share ng tips, idea o experience nyo na connected sa topic natin bilang pasasalamat na din sa effort nyo. Kasi to be honest, ang dami ko rin nakukuhang idea sa inyo kaya malamang hindi lang ako'y natututo pati yung iba nating subscriber na nakakabasa ng comments nyo. Salamat sa effort nyo, balik na tayo sa video. At dahil jungle Natalia na to, hindi na siya behind sa item this time. Kaya tingnan nyo, ito yung damage scaling buff na nakuha niya sa recent patch. Kahit si Pakito, kayang-kaya niyang isolo kill, sadyang nalasit lang talaga to ni Edward. Kailangan ng NXPE. Dito, i-take note natin yung retry choice ni Wise. Hindi siya naka-bloody retribution kasi naka-base yung damage nun sa extra HP. Hindi naman magta-tank build si Wise. Hindi rin siya nag-ice retry. Siguro kasi masyado ng mobile si Natalia para sa kanya kaya nag-flame retribution na lang siya dito. At ganito niya to ginamit. Tignan nyo, tatargetin niya yung Julian tapos nung patakas na yung Julian saka siya nag-flame retribution bago niya ginamit yung enhanced basic attack niya para mas mapalakas pa yung damage nito. Dahil sa kill na to, mas madaling makaka-set up yung Blacklist sa third turtle kaya sila na din yung makakakuha nito. Dito, hindi ko gets kung anong play yung gustong gawin ng NXPE. Bakit nila fino-force yung mid? Tapos gusto pa ata nilang gawing bait si Donut dito sa kanila i-burst yung mga magde-def sa mid. Kaso, nung dumaan sa side bush si Edward, hindi naman nila kagad to binurst. Oo, tinalunan to ni Haze. Kaso, kung burst talaga yung plano nila, dapat si Saber yung nag-initiate nito. Saka na lang sana finalo-upan ng Julian. Kaso hindi, hinintay pa ni Saber yung Diggy tapos nung naultihan niya to, nag-ulti lang si Diggy para makatakas. 'Di ba? Parang masyadong magulo o masyadong pilit yung play na gustong gawin ng NXPE dito. Alam ko hindi madaling i-burst si Benedetta dahil sa an eye for an eye. Ang problema kasi dito, pinilit pa rin nila kaya ang pangit tuloy nung kinalabasan. Actually, dahil sa magulong play na to, dito na magtutuloy-tuloy yung momentum ng Blacklist. Mapupush nila yung mid tapos sosolohin ni Wise yung Lord hanggang matapos na yung laban. High and dry nga pala yung gamit na emblem ni Wise dito, syempre para sa additional damage pag nag-hunt siya. At pagdating naman sa build, parang Roam Natalia lang din yung ginawa niya dito. Rapid boots para sa additional mobility, tapos Heptasis naman para sa burst damage. Saka siya nag-Malefic Roar para sa penetration. Ang kakaiba lang talaga para sa akin ay yung Flame Retribution. Nagagamit pala tong retring to. Kaya yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.